Nay Magngal daw yu ka Ilocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon ka Ilocano ay mag-update tayo sa mga lagang ibon natin. Ito po yung mga lovebird natin. So yung Project Lutino natin ka Ilocano ay umitlog na nga. So tara, samahan nyo po kami ka Ilocano. So titignan natin tong itlog ng Project Lutino natin ka Ilocano kasi 9 days na. Dalawa pa lang yung itlog nila ka Ilocano, and check natin kung fertile kasi mukhang nililimliman nila sa gabi, kaya i-check natin yung mga itlog nila kay Ilocano kung fertile o hindi, kasi dito rin kay Ilocano meron din itlog to, 3. So kinandling ko kay Ilocano sa kasamang palad, infertile po lahat. Tapos itong Project Lutino opaline natin, dadalawa pa lang yung itlog niya kay Ilocano kasi 9 days na since nung nag-lay siya ng first egg niya. So sinundan naman niya, nakikita ko hindi niya lilimliman kay Ilocano. So nandito lang sila, yung hen. So kung sakaling check natin pagka-fertile yan, lipat na lang natin dito kay Ilocano kasi ito talagang naglilimlim yung hen dito, hindi siya lumalabas. Kaya nag-aalangan ako dito baka sakaling fertile yung itlog, baka masira po yung itlog kasi hindi niya lililimliman. So check natin kay Ilocano kung fertile nga. Bago natin kunin yung mga itlog kay Ilocano, kailangan muna nating yung kamay natin dito sa birdseed. Yan. Para hindi mahalata ng ibon natin na hinawakan natin yung itlog niya. So kunin na natin kay Ilocano yung itlog ng Project Lutino natin na 2. Yan. Yan lang siya kay Ilocano. 2 po yan. So kunin natin. Kasi hindi naglilimlim, talagang malamig po yung itlog, hindi niya nililimliman. Dahil sa gabi lang siya naglilimlim kay Ilocano. Kung sakaling may fertile dito, ay lipat na lang natin sa kabila kay Ilocano. Kasi hindi siya naglilimlim yan. So ilalagay lang natin dito sa yan. Tapos saka natin ikandling kay Ilocano. Kukuha lang tayo ng flashlight. Pero kailangan nandito rin tayo sa medyo madilim ng kaunti kay Ilocano para makita natin yung itlog kung fertile. So meron na tayong flashlight kay Ilocano, yan. Kandling lang natin. Itong isa kay Ilocano wala pa, puti. Itong isa kay Ilocano meron. Yan, may mga ugat-ugat siya kay Ilocano. Nakikita nyo? Fertile po yung isa. Yan, may ugat po siya, Yan kay Ilocano. So meron tayong isang fertile. Kaso hindi niya nilimliman kay Ilocano kasi malamig po tong itlog, kasi nakikita ko nga yung hen, inoobserbahan ko, palaging nasa labas. So meron tayong fertile na isa. Yan. So ang gagawin natin dito kay Ilocano, maglalagay lang tayo ng susulatan natin ng pentel pen kay Ilocano para makita natin kung ano po yung fertile at saka hindi. Saka natin pagpalitin yung itlog. So nilagay ko na dito yung itlog kay Ilocano ng Project Lutino natin. Ito po yung natin. May fertile na isa Yan, kung nakikita nyo kay Ilocano, nandun lang siya kasi sa baba. Yun. Hindi siya naglilimlim. So itry nating i-poster, ipalit natin pagpalitin natin yung itlog sa kabila. Tapos ikandling na rin natin yung 3 kay Ilocano yan. So ito, kunin din natin to kay Ilocano. I-candling din natin. So katikin muna natin to kay Ilocano, yan. Kasi yan, nandyan naglilimlim siya. Ito yung palaging naglilimlim kay Ilocano, meron din siyang 3 itlog. So chinek natin tong itlog niya. Candling natin. Mainit po yung itlog kay Ilocano. Talagang nililimliman niya. Hindi gaya dun sa kabila na hindi niya nililimliman kay Ilocano. Yan. So i-candling natin. Check natin. Yan. Candling natin kay Ilocano, yan. So candling na natin kay Ilocano. Ay walang lamang kay Ilocano. Matagal na niyang nililimliman. Talagang infertile. Yun lang talaga yung may laman. Yung isa doon kay Ilocano, yan yung itlog ng Project Lutino opaline natin. So pagpalitin na natin kay Ilocano para limliman niya to.
So kumuha tayo ng marker kay Ilocano. Itong dalawang infertile lagyan na natin ng marker. Ito po yung ipapalit natin sa Project Lutino natin. So pagpalitin na natin kay Ilocano, ito po yung itlog ng Project Lutino natin na merong isang fertile. Tapos ito yung dating nililimliman ng naunang lovebird natin kay Ilocano na 3. Kaso nahulog po yung isa kay Ilocano, yan no. Nabasag. Yan, sayang. So infertile naman sila kay Ilocano. So itong dalawa lang yung ilalagay natin. Ito po yung yung itlog ng Project Lutino opaline natin na mayroong isang fertile. So ito linagyan ko na ng marker kay Ilocano para matandaan ko kung ito yung itlog na infertile kay Ilocano. Kasi baka sakaling umitlog pa yung Project Lutino natin maalalatahan na natin kung sino po dyan ang hindi fertile na galing po dito sa kabila. So pagpalitin na natin kay Ilocano yan. Ingat lang tayo kasi baka mahulog fertile naman na yan. So lalagay lang natin dito kay Ilocano. Yan. Yan. Yan yung itlog ng Project Lutino natin. Baka sakaling mapisa niya. Kasi yung isa talagang hindi niya nililimliman kay Ilocano. Nakikita ko bumababa po yung hen. Sayang. Ayan o. Yan na. So bale dalawa na lang yan kay Ilocano. So ito na po yung infertile na dalawa. Yun naman yung ilalagay natin nilagyan na natin ng marker. Ito naman yung ilalagay natin sa Project Lutino natin. Yan. So yan yung ilalagay natin kay Ilocano, dalawa rin. Yan. Yan. Yan sila kay Ilocano. Hindi kasi sila naglilimlim. Nakatambay kasi sila dito sa labas. Baka siguro dadagdagan pa nila yung itlog nila kay Ilocano. Kaya ganyan. So ito lang muna yung update kay Ilocano sa mga lagang lovebird natin. Yan. So titingnan natin kay Ilocano kung anong mangyayari dito. Yung pinagpalit natin yung itlog niya. So fertile naman po yung itlog na nilagay natin yan. So hopefully mapisa niya kay Ilocano. Yan. I-update ko kayo kay Ilocano. So maraming salamat po sa panonood kay Ilocano.